What's up guys? So today meron tayong extreme rehab. So from this to this. So if you guys want to find out how we did it, stay tuned. So guys, eto nga pala ang case ni Sir. So kung titingnan nyo, talagang sabog ang dating, wasak ang ipin sa harapan. Yung kanyang acrylic na ipin ay talagang sobrang black na, talagang iba na ang itsura, hindi na maganda. So ang gagawin natin mga kaibigan ay tatanggalin natin to at papalitan natin siya ng porcelain fused to. Guys, pagtanggal natin, so ang gagawin natin of course ay magtutooth prep tayo and then tatanggalin natin itong ating jacket crowns na mga plastic. And then of course tayo ay magle-laser para sa ganun pantay-pantay ang kanyang mga gums. So mga kaibigan, after natin mag-tooth prep, ang gagawin natin ay lalagyan natin si Sir ng mock-up. So itong mock-up na to, ito yung temporary na ginawa namin pauna. And then kapag kalagay natin, so kung titignan nyo, malaking improvement na po kagad. Kaso itong mock-up na nagawa namin ay sobrang laki para sa mukha niya. Pero syempre malaking improvement na kahit ganun. Pero at least magkaroon ng idea si Sir ng yung possible na pwedeng mangyari sa kanya. So guys, ito na ang case ni Sir. So kung titignan nyo, merong pink dun sa itaas. So para magkaroon ng konting illusion na lumiit yung ipin. Kasi kung yung pink na yon ay gagawin din natin na mukhang itsurang ipin, ang laki, mukhang rabbit ang datingan ni Boss. So pag titinginin siya, pag gumiti siyang ganun, kung yon ay kulay ipin din, ang laki-laki ng ipin, hindi magiging normal sa mukha niya. Kaya lang naman tayo magdagdag ng pink mga kaibigan, kasi yung pagkabunot kay Sir ay sobra pag ganun ng pagkakabunot. So natanggal yung buto, natanggal yung konting gums niya. So supposed to be, dapat talaga ang pagbunot is pag ganun. Kaso yung sa kanya kasi talagang natanggal lahat yung bone dito. So kailangan natin ding i-replace yun. Pero yung pink na po na yun ay porcelain din po yun. Madali rin po siyang linisin. Yun nga lang, para lang magkaroon ng illusion na mas maliit yung mga ipin. So guys, thank you guys for watching my videos guys. Para sa mga bago kong viewers, please paki-subscribe and please paki-ring yung notification bell. And please lagay yung kanyang mga pangalan kasi baka malay nyo kayo na ang isang lucky subscriber na manalo ng bagong Smile Rehab. So ako nga po pala mga kaibigan, si DOC SLY Bucad, and goodbye.